Hi guys! Magandarang rang gabi! Welcome back po dito sa Gandara SRU channel for a showbiz update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik ang nagmamaganda po ninyo kachismos ang Kim Pao upang magatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paolo Velino. And para nga sa gabing ito ang tatalakayin natin at pag-uusapan ay may kinalaman dito sa paayuda ni Kim Chiu sa DC. Huy! Grabe ha! Napakaswerte po talaga ng mga nasa DC. So kanina habang nag edit po ako, may nag-update uh, nga sa atin. So nakakatuwa naman, maraming maraming salamat kay Kim dulo eh, no. At ayun nga, uh, nag-e-edit pa lang ako ever, eh, eh, na ako agad-agad. Eh -agad. nung makita ka, Huy, grabihan, Napaka-sweet <laughs> ni Kimin and Paolo. Talagang nakalingkis si Kimi kay Paolo charot lang o oh, ka, di ba <laughs> no nakawawa naman yung mga na wala po sa GC ano or wala po sa DC rather wala sa Discord eh. hindi sila makarelate uh, anyway uh, basta ano po good uh, good vibes siya <laughs> and uh, nakakapanatag uh. So, mamaya isi-share ko po yan sa inyo para kahit papaano paano, eh, alam nyo rin at updated din kayo. But before that, sa so mga di pa nakaka-subscribe sa ating channel, maali lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell para mag-updated ka at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil gilis sa kimpaw. Basta mga balita na may kinalaman kay Kinchu and Paolo Villino, sagot na po natin yan So, unahin nga natin pag-usapan, ito pong uh, uh, mga bigaya ng fans kay Kimmy. So, giliw na giliw ang mga fans guys na magbigay, magabot abot mag kay Kim Chu kasi si Kim pinapahalagahan ang mga ito. Natutuwa po sila at giliw na giliw na magpada magpadala parate kay Kimmy. Sabi nga po dito ni Miss Virgie Bayang, uh, magandarang gabi po sa inyo. Yes po, dun sa Dubai may nagbigay din ng jacket sa ka-dress. Sinuot din ni Kim sa showtime. Kaya tuwang-tuwa yung fans na nagbigay dahil hindi naman niya akalain na isusuot daw ni Kim. Nung napanood niya sa showtime na suot-suot ni Kim. Kaya nga eh, at ang ganda rin naman kasi for sure eh, nagustuhan, nagustuhan din talaga ni Kimi. And alam mo nakakatuwa sa mga fans, talagang ano, ang uh, de-generous din, siguro sa loob-loob di kimi ay hindi rin niya akalain na ganun yung impact niya sa mga tao na mamahalin siya ng ganyan kaya ibinabalik niya. Alam mo yun kahit sikat na sikat na siya, given naman na yan pero siguro sa pagiging humble niya ganun kaya binabalik niya yung pagmamahal. Uh, pinapakita niya na sobrang na-appreciate niya yung kanyang mga fans. Kasi without fans naman talaga, hindi po aabot sa ganyang punto si Kim Chu. And uh, sa lahat naman guys ng artista, maraming magagaling pero nasaan, di ba wala? Kasi iba, hindi maganda yung ugali. So, gano'n naman sa showbiz, kahit magaling ka, hindi ka tatangkilikin. Ah, uh, kaya nga 'di ba, yung mga matagal na sa showbiz, mga veterano, lagi po nilang advice ay eh, marunong, matuto daw makisama sa mga baguhang artista, matutong uh, matuto makisama, maging marespeto, ganyan kasi ano, everything will follow eh pag meron kang uh, respeto sa kapwa. Maraming magagaling, maraming talented pero hindi po nabibigyan ng pagkakataon. Kaya naman, kapag nasa iyo yung chance, huwag sayangin. Kagaya nitong si Kim Chun na nanatili lang na nakatapak sa lupa as in mapagkumbaba. Sa amin tayo dumako naman po tayo dito sa paayuda ni Kimi. Ayan, mula po talaga kay Kim Chiu. Ayan, shooting mode ang dalawa. So, ito po yung ay, update niya sa DC. So, ayan, wag na kayong magreklamo Nag-update pa daw ako, tapos hindi ko rin naman ipapakita. So, ang generous ko na po para ipakita sa inyo yan na picture or video po yan eh, ni Kim and Paula Avelino. Sinbawal bawal kasi exclusive po talaga to sa Kimpaw. Eh, alam niyo naman may nanghihimasok dito, may mga kapitbahay tayong toxic na ano na sumasakbilang bakod. Kaya <laughs> hindi ko talaga pinapakita sa inyo ng buo yung paayuda sa GC. Pero ngayon, ayan, magbait tayo ngayon. ah <laughs> uh, generous tayo kahit konti ayan, at least malinaw sa inyo naman siguro na kahit putol ang ating ayuda, ating paayuda sa mga hindi po kasama sa DC. So, thank you so much, Kimi. And eto pa, ayan, putol-putol kayo na lang, bahala na mag, ano yan, magbuo. Charot! Anyway, ayun, at uh, grabihan, yung mga reaction. Ayan, naka-heart na ako. Kita nyo naman siguro, naka-heart na ako. Ang dami pong nag-react na dito. Hoy, grabehan talaga 'yon. Kim Pao, talagang binuo 'yung Kim Pao so, ah, Talaga naman si Kim and Paulo. Ang daming ano, daming nababaliw na naman ngayon sa sobrang kilig pinusuan ng marami nating kakimpaw fans and uh, ayan sa so, so far bago pa lang naman po tong update ni pa, ni Kimi na ito and ang dami na po agad nag-react. huy grabehan sorry na lang talaga sa mga hindi po kasama sa DC pero at least di ba uh, nagbigay pa rin ako ng update even it's is uh, exclusive sa Kimpaw so uh, pasensya na lang kung hindi buo <laughs> yan na yung kaya kong ibigay sa inyo baka bigla akong sipain. Charot! <laughs> so, uh, sa mentala, sabi naman po dito, ni Miss Jiang Cheng, I am uh, totally agree with uh, Mirna Santiago's analysis uh, regarding management decision to delay the showing of Kim Pao's uh, movie for first quarter of the ah uh, of next year. Definitely, Kat movie is the uh, biggest blockbuster movie this year, and it will be so hard to surpass its success. I firmly believe that the delay of Kim Pao's movie is a blessing in disguise because next year the movie of Kim Pao will be record breaker and Kim Pao will win the box office king and queen. Huwag yung manifest natin yan. Awards for 2025. So, buhay bueno, naman nga po for 2025. Palagay na po natin na sa 2025, Kim Pau po ang box office queen and king. I want to commend Star Cinema. Pagpapatuloy po niya dito for making the best decision for Kim Pau's movie. They really love Kim Pau. Let's claim it guys. My Love Will Make You Disappear will definitely the biggest blockbuster movie next year. Cheers to Kim Pao's coming blessings, awards, and success. God bless everyone. Hashtag Kim Pao. Well, totoo guys. Feeling ko ano rin talaga blessing in disguise yung pag-urong po ng shooting. eh yung shooting. ng showing ng uh, My Love Will Make You Disappear. So, para po sa 2025, ang Kim Pao po ang movie Uh, Blockbuster of the Year and Blockbuster Queen and King of 2025. Komento naman ni uh, De, ni Miss Day Rodriguez. Tama rin naman siguro na ang pang last nila for 2024 ay ang movie nila Kat Den at ang pang 2025 naman kung baga bago buena mano naman ang Kim sa si 2025. Swerte ang Kim Pao. And si Kimi talaga na mamagnet po niya parate ang uh, ano po, ang swerte. Kita niyo naman yung mga pinagdaanan niya guys sa showbiz. Talagang lahat na pagdaan niya as in. Pero nananatili po siyang uh, nakatayo matataga. Alam mo yon, lahat ng bashing and all, lahat na ata ng pagsubok sa mundo ng showbiz naranasan na ni Kim Chiu, pero andiyan pa rin siya, 'di ba? Na magnet po niya talaga ang swerte dahil deserve naman ni Kimi. Hindi nga swerte kung eh kung tutuusin, kundi God, God's gift para po kay Kim Chiu regalo ng Panginoon na kay Kimi yung success na to dahil after everything mga pagsubok, mga pinagdaanan yan, nananatili po siyang humble nananatili siyang mabait and mas pinipili na ipasadyos na lang lahat at manatiling ano uh, mabuting tao so more on um, swerte ay uh, blessing and uh, kalooban ng Diyos para kay Kim Cho. Kayo guys, palagay niyo. Anong tingin niyo Paki-comment nga lang po sa baba. Basta ako yun yung yun po yung pananaw ko. More than suerte, it's a gift from God and the uh, reward na ni Kim Chiu sa kanyang kabutihan na. So yun lang po ang ating update sa gabi ito. Hanggang dito lang po muna. Maraming salamat sa pakikinig. kita-kits tayo sa susunod dating balita. Maraming salamat.